Bagulan din na nagkaroon ng Mobile Legends. Isa sa mga nagbigay ng pangalan ng Zapdos. Kaya pag sinabing Zapdos, may kadikit agad na fan. Funny, okay. Kasi before Zapdos is the... he's part of the global Fanny users and hanggang ngayon naman, sobrang tagal na ni Fanny pero limited lang ang marunong gumamit ng hero na to. Oo. Kasi kahit, so it will take you a lot of practice para ma-master mo ang isang Fanny. Well, sobrang hirap nga naman kasi, di ba? Okay. Siguro, para sa mga pro players out there, hindi lahat ng pros kayang gamitin itong si Fanny. Well, kayang gamitin pero hindi pro. Pero, Ay, ang pag-ibig. Hindi ka na mapatay sa Queen's Afternoon para bouncy ball. Para kay Dian ako, makagaling na round 3 pa yata dito. Buhay pa. Grabe naman yun. Pero first blood. First blood. Talagang hindi tinigilan. Pero sa Afternoon, tignan natin sa kanyang cable tricks with the Cho and Mochi. Teka lang. Tignan natin ang kipagkulitan na din. Pero padating na ang players ng Execration na Kupo. Ayun. With the kill, 1-1 ang ating score. And understandable na hindi yun ginawa nitong si Zapdos kasi nga naman kumbaga gusto niya din magtipid eh. It will kumbaga nag-buy time siya sa mga kakampi niya din na parating para ma-secure yung kill. Para diba? Magkaroon din ng assist. Oo. Ayun. So very si good, very good. Backbench tsaka si Chakno pero yep. Naku po lamang dito na very minimal lang naman ang Papa Bear Esports pagdating sa goal. Ang problema lang dito for having a Fanny onto their lineup, kita naman natin kanina sa previous series, medyo nahirapan ang DD Demon Kings once na nakuha na agad. Naba, pero ito, ang sain! So, malalim ang napupuntahan dito ng isang Fanny. Oo. So, teka lang si Chakno. Oh! Grabe! Oops! Ay, nilapak! Sino yung Fanny kuya pa kami? Kimmy will be taken down there by Pakbet with that Hareth, di ba? Solid to. First third of the game, sinisimula na dito ng Execution. Naku, walang buhay. At level 4, tingnan natin kung balak ko ba yan, pero via another bouncing ball, tingnan natin tropa. Nakuha dito Pakbet. Nasa turtle side, nakikipagkulitan lang din. Teresa, tayo. Oops, oh yun na. And the turtle, makukuha ni Hareth. What a play right there. Na-steal pa nga. Pero teka lang, dito na nga sila ngayon. Pumasok na dito si Zapdos. Pero, oops. Buhay pa naman. Ito na ang Knight in White Shining Armor. Pinag-iilitan ng Lentry Kuya May. Rocky still at level 2. Mix. Double kill para kay Pakpet. Uy, grabe. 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 Aha, mabibigyan ba ng Grabe. Para kay Pakbets. Grabe naman talaga yun. Ay, panarin nyo pala guys the Just ML Civil War or the Lupon Civil War for ML. Dito din yan sa Just ML ibo-broadcast. So, team captain is si Pakbets sa Bursting Heart Traps. Okay, so goods na goods nga naman yun, di ba mga chong? Pero right now, Papa Bear and Execration. Nakataas pa nga sa dun. Flicker has been forced para dun kay Kuya Kiyo sa kanyang kaja, pero hindi pa rin nakahuli dun. Si Kuya Zapdos sa turret onto the top lane ng Papa Bear Esports, nasira na din ng Execration. Kusa na natin yun. Nako, Blagadoom! Patay talaga. Grabe ha. Na-open dito yung comfort picks ng Execration. Pero Papa Bear will be taking a kill there as well. Nakuha niya si Chak na sumitap rin. Pero trade yata dito ng Papa Bear Esports sa pangpasok na din para kung nagkita ng leg. A kill plus 100 gold para kay Zato on that off-free hit. Para kay Kevin Kako po nabigyan ng isa. Oo. Walang malakas sa marami talaga. Diba? Walang malakas sa marami. Pero, ayun, grabe yung kill na yun from Zapdos. Not it took time, pero ang maganda doon, na-kill niya and napakitaan niya tayo ng isang magandang play. At saka, ang nangyari din, since, syempre, parang may psycho effect na si Zapdos na may gamit ng Fanny. Oo. Ayun, shoutout kay Ken, Lunox, yan. Shoutout talaga. Pero, knowing na si Zapdos ay nagpa-Fanny, merong, syempre, kila na lang pangalan niya as a Fanny user. So, nagigigil din yung Papa Bear Esports to kill him.
So, oo, kita nyo kanina, apat or tatlong players yung nasa top lane para lang patayin si Zapu. Oo. So, panggulo, kumbaga, nangungulit lang din siya, nabibigyan ng opportunity naman dito yung execration. Nabubo siya, ibang torrent pa rin sa first enemy sa atin na ito mo na hihirap. Ang layo na talaga po yung back base. Pero si Fanny. Kaso, Teresa dito, very mataba, pero out of it, tinan natin 3 years of soul na shield na. Masait. Bugsy ball para kay Dian. Dian. Ang execration, dalawang tank ang natira. Oh, and right now, ito ang si Harit ang kailangan nila to give some tons of damage, pero may makakapag-out siya dyan. So is Kufra. Ano to? Grabe ang tapang ni Kuya Ken dito. So for Pakabear Esports, good thing to do is to take this mid-tier turret. Grabe, kitang-kita mo, ang layo lang narating talaga ni ano. Ni Pac-Bex na ginagigup na hinila pa. Oo, diba? Pa. Kasi nga lang gaya na sinasabi natin, ang play nito ni Zapnik is more on pangpalito oh, sa play ng execution habang nakasira ng Torre dito yung Pac-Bex Esports. Siya naman nag-aangat na minion wave sa top lane ng Pac-Bex Esports. Kaya kita nyo, half na ang turret nila doon. Ayun na nga, very well said. Pero right now, Chuck, no, pinaprioritize talaga niyang ganyang item na yung Invis sila. Which means, yung ward makukuha na nga dito ngayon. Pero teka lang. Grabe! Shutdown para sa Lunox. Ito na, Kuya Nix. Nahigop pa nga. Wow, pero, wow! Coming from the trees, the double kill. Dive in Teka ba, lang. Papa Bear, pero igogo ba ang bomb, Chuck? Boy, patay si Tropa. Naaurahan ni Kuya Kiyo. Inaurahan lang. Pero right now, Zapnu taking the tier 2 tower in exchange for those 3 kills. Ibig sabihin, kahit pa paano may bawi ang execration, kita mo 4 towers na kukuha nila. Oo. Si Zapnu talaga nga nagpo-push lang din. Pero for Papa Bear Esports, the damage is there. Kita niya naman ang ganda ng combo ng Terizla and even the Tigreal. Saktong-sakto yung ulti. Oo. Kaya, munti nga pa baka ano yung mga triple kill. Siguro kung, ayun ang mahirap actually for the Terizla. Kita natin, nakapatay pa is the Tigreal and the Oops! Oops! Tinawag si Patel. Tinawag natin kung ano gagawin dito. Kuya Dian nandun. Ay, Kazu! Isa pa! Oh! Pero nahilan. Wow! Ayun na. Javan Force with ultimate. Patay! Grabe! Yung damage dito ni Rocky! Tigreal! Lockdown! Nakatago natin. Funny? Pero funny. Funny! Tamang pulis natin. Ang inuna ay si Kuya Rocky. Double kill. Pero napatay dito. Grabe! Si Tigreal. Double kill para kay Zapnu. Okay yung mga isa. Uy, isa pa! Kill. Pero teka lang, andito na nga ngayon itong si Ken, nangangahanib. Oh, over the wall, another one! There goes Sari taking down itong si Lunox and wiped out. And this is a free turtle for the execution. Very well played. Habang kumukuha ng turtle itong si Pakbet, si Zapnu pumupush ng tower, which is a good one. Objectives after objectives para sa execution. Parang ano, no? Yun yung kanagandahan sa, ano, sa, dito sa cables, ang layo lang na pwede mong marating. Oo, sobrang layo. Sa top lane ka, pwede ka pang pumatay sa bottom lane. Pero, good play pa rin for Papa Bear Esports. Uy. Kasi nga rin nila napapalaw. Kaso dito na lang pinukutak na yun. Kaya pang-petition. Solid. Po, kaso, boom! Uy, na-ult pa! Nabuhay pa nga! Ang api ng ganipa! Uy, nakatakas pa! Nabuhay pa yun! And double kill pa! Para Kaime. Dito, Kaime! Kaya, pero teka lang. Pero nice. Wala na. Maniac pa! Wow! Sobrang solid. Pero teka lang, dito nga si Zapnu going for that one. Unstoppable para sa kanya and wiped out once again. Grabe yung execration. Oh. Comment actually on the na si nabigyan niya pa ng maniac si ano? Si Leomord, no? Sakto yung kanyang knock-up skill or kanyang first kill. Pero inhibitor turret na si Rara din dito ng execution. 9 minutes into your game time. 14-21 is the score. Tama, cable tricks na din. Para kay Kuya, Regen ka tuloy ngayon, Dudu. Regen ka talaga. Hindi na, ng tore, pero... Sait eh. Pero teka lang, andito na nga ngayon. Pero comment din ang Tigreal kasi ang ganda na nagiging setup nila. Oo. Siguro kung mas burst ang nakuha dito ng Papa Bear Esports. No? Kasi gaya na sinasabi natin doon, sa single target, yes, burst is there. Kaso maganda sana kung Kadita. Kadita, Kagura. Kasi oh. yung pang malaki. AOE. Oh, pero teka lang. Check for Kuya Mix.
Actually, ang gaganda nga ng setup ng Papa Bear, eh, no? Yung setups nila sobrang solid na... Teka lang, dito na nga ngayon. Ito na yung tinasabi natin na test setup. But Dian, mapapatay ba pero? Dian, buhay pa din. Pero Zapnu... Zapnu, ooo! Ang naultihan is the Tigre, Lumina Blasters of the Kansa, and this... Ayun na nga. Na din, pero tayo na stage para dito kay Dian, nakapatay ng isa. Boom! Ito na, oh, ang no. Ultimate din, pero may nakapatay. Wall to wall! Grabe, wall! Kuya, oh. Zapnu natin dito. Pero patay pa din. Ops, ops, triple kill for Lunox. Mauubos niya pa nga, pero there it is. Oh, still. There's the kill. Kakitaan sa mata. Pero grabe yung ano ni Kuya Billy doon kanina. Kuya Zapno talaga nag-cable trick siya doon. Oo. Wall to wall talaga. Pero right now, I think Execration can end this after this next wave. Pwede. Pwede. Maaaring grabe yung damage sa amin. Grabe! Ops! Ah, nakatakas pa. Pa nga yata ang mabibigyan dito pwede sila. And actually, ops! Buhay. Buhay ang bata. 2 seconds na lang bago mabuhay dito ang Lunox for execution. Maganda na si Ryan. Ito, sila lahat na inhibitor turret dito ng Papa Bear Esports. And cleared na nga po. Linis na ang tore ng Papa Bear. One more left para sa kanila. The turret. Uy, grabe na bilita. Mag-line or life orb to. Shoutout pala kay Tino Cabillo, girlfriend ni Packmates ni Bursting Heart from Captain. Pero ito na Zap. Mga pwede na. Zap, no. Sa kasi yung ano, kahit ko pa nga dito ang Oops. Play ng execration. Meron pala dahil. Oops, Jack, Oops, no. Oops. Na-teamer tayo. Di ba pala yung Packmates talaga hindi pa aalisin si Jack, no. And that's good for the game. That's it. Kaso pala ang ayaw pa uwi ni. Aww. Pero that is going to be the game. Execration will be taking a 2-0 in this series and...